Ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, good evening. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa iyo? Maverick po. Maverick, tama ba? Yes po, yes po. Ayun, Maverick. Ilang taon ka na? Currently, I'm 25 years old po. 25 years old si Maverick. Taga sang lupalop ka naman galing, Maverick? Cavite po, Cavite. Cavite. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa, Maverick ha. Maverick 25 from Cavite. Ano ang top secret mo? Nagmahal po ako ng isang babae na nag-cheat sa akin po ng patago sa relationship namin and nagsiselos po ng wala sa oras po or wala sa lugar. Nagmahal ka ng isang babaeng nag-cheat sa'yo ng patago at nagsiselos ng wala sa lugar. Tama? Apo. Kayo pa rin ba hanggang ngayon? Nag-break up po kami since 2 months ago pa po. Uy, 2 months ago, kayo hiwalay Medyo lang. fresh pa po. Medyo fresh? Oo, di pa pasok sa 3-month rule. Oo nga, no? Di ka pa lumalandi ngayon? Currently po may kinakausap pa po pero di pa po sure. Uy, ang bilis yung mga lalaki talaga, no? Ano lang po, kumbaga accidentally bump lang po dun sa person na kinakausap ko. Okay. Aksidenteng na bump lang, ganyan. Aksidente lang din Yes, napindot yung high, ganyan. Apo. Okay, sige, kwento mo sa amin kung paano mo nahuli itong ex mo na nagloloko sa'yo. Anong mga ebidensyang nakalap mo at bakit mo naman nasabing wala siya sa lugar kung magselos? Bali, first of all po, dun po sa cheating na part po. Since po nung medyo mabilis po rin kasi yung naging pangyayari. Kung baga sa normal po na relationship, di ba, may ligawan session po. Kung baga umabot ng 3 months or a year yung mga ligawan po. Pero po kasi sa amin nangyari, parang siguro a week lang po kaming medyo nagka-getting to know each other. And then, yun po. To be honest po, ako po yung sumagot sa kanya. Siya po yung nanliligaw sa akin doon. Pogi mo naman. Sinong kamukha mong Medyo artista? pogi tayo sa part na yan, pero yun po talaga yung totoong nangyari. Pero sino kamukha mong artista para medyo ma-picture out namin? Malayo. Wala po akong masyadong kamukhang artista. To be honest. Pero kahawig, Medyo ganyan. kahawig po. Siguro si Chris Evans, mga ganun. Chris 1/4. Evans! 1/4 ni Chris Evans. Nabulunan ako sa'yo, ah. Pahambol ka pa una. Wala akong kamukhang artista. Tapos biglang Chris Evans. Pero Maverick talaga yung mga pangalan na Maverick, matitinik yan eh. Talaga ba? Oh, kilala mo ba si Maverick na yung matinik din na comedian, vlogger, sila yung mga unang vlogger si Maverick. Yung nakasalamin na basta search Nakikita-kita ko yun si sa Maverick. social media. Yung duo sila. Oo. Yes, si Maverick. Yan. Sabi dito ni Boy Pindot, ikaw daw si Chris Evans.
Hindi naman po. Ay, hindi naman. Oh, so may kahawig, parang 1/4 kahawig mo si Chris Evans. So matangkad ka, masasabi mo. Mga nasa ano lang po ako. Middle, kumbaga average Filipino height po. Okay, pero yung pangangatawan mo macho. Medyo ano po, medyo chubby konti. Hindi naman ganun ka chubby po pero sakto lang. May lahi ka ba? Kumbaga, Paano mo nasabi na Chris Evans? Kasi syempre Chris Evans, medyo balbasarado, ganyan. Sorry, crush ko kasi si Chris Evans. Pag sinabi Medyo ano po, kasi medyo tawag dito. Mature daw po ako tingnan. Ah? Kaya ganun yung ano. Sana Maverick, Kasi- tinaitan jello mo na lang. Para hindi tayo nababash, mga lalaki. Hello, Maverick. Gwapo ni Chris Evans. Wala lang po, ano lang, yun lang yung medyo Naisip mo? malapit na sagot dun Okay. sa Sige, continue. Sige, isipin ko na lang na 1/4 kamukha mo si Chris Evans. Okay, Captain Yeah. America. Okay, go. So, yun po. And then, medyo 2 months pa lang po sa kami in a relationship. Meron po kasi siyang issue about sa may previous issue na po siya once na nung nagkaroon pong naging kami. Nakwento po sa akin kasi ng family niya na dati po may minimit po siyang Navy na person po. Kumbaga, bago pa po ba kami maging kami. And then, medyo hindi po nang magandang nangyari. Like, nagkaroon po silang demandahan kasi nahuli po yung Navy na kinikita po ng ex ko, ng asawa ng Navy po, na nandun po sa bahay nila. And then, kumbaga, may gusto po kasi yung Navy dun sa ex ko po. And to be shocked po sa mga viewers natin na part na po nun is nung kami pa is 24 pa ako nun, and then siya po ay nasa pa lang po, going 19 years old pa lang po. Mapusok pa to, 19 years old. Apo, ganun po. So medyo nasa tama po ba kung ipapasok na medyo nasa puppy love pa po yung mindset niya po, parang ganun. Kumbaga ganun. So balik po, yun po, yung 2 months pa lang po kami na Magkarelasyon. So may napansin po ako sa isang message niya, hindi ko lang po kung okay lang na hindi ko banggit yung app na yun. So sa isang message na app, may napansin po ako na parang meron siya, masyado po siyang busy sa pag-chat niya or something. And then yung once na medyo naiwan niya yung phone niya kasi may kinuha po, may napansin po ako na parang medyo flirty na parang flirty na conversation po. And then yun nga, inaya po na ano na yun po bandang mga December 23, I think. December 23 po, medyo na po, kasagsagan na po ng mga simbang gabi era po, di ba ganun? Or desperas ng Pasko. So itong guy po na nag-chat sa kanya, nag-aaya po ng simbang gabi. Which is bago, din po to yung nag-chat sa kanya na yun, nalaman ko na Navy din po pala. So bago pa tong lalaking to sa buhay niya. Hindi na ito yung may asawa na nagdamandahan. Nagkaroon na po kasi ng parang kasulatan sa barangay nila na hindi na po talaga sila pwede magkita. Kumbaga anong pagtawag po doon? Naka-blatter. Blatter. Parang naka-blatter na sa barangay. Simbang gabi yung ginagamit na rason, no? Para magkita talaga, oh. O tapos? Pero sinabi niya po sa akin na may nag-aaya sa kanya na may nag-aaya po sa kanya na magsimbang gabi. Pero ang pakilala niya po sa akin is tropa niya daw po. So, medyo tumagilid yung ulo ko dun sa part na yun dahil ngayon ko lang din, nalaman ko lang din na kakakilala niya lang dun sa person na po yun. As in, fresh pa lang po. So ano nangyari? Pumayag ka ba o nagkaroon ba kayo ng pag-aaway, diskusyon tungkol doon o ano?
So to be honest po, hindi ko muna po siya parang ginawa ng issue or something since inisip ko naman na baka nga siguro ganun. Na hindi ko muna po kinagat yung conclusion ko, yung parang Wow. pagtaka ko dun sa part na yun since medyo minamature ko lang po yung ano kasi parang ayoko na para iwas din sa mga gulo. Ayoko din po kasi ng mga gulo. Gaganon. And then, yun na nga po, medyo nung tumagal na lang tumagal, napapansin ko, napapadalas na rin po yung ano niya, pag-uusap nila. Kumbaga, parang ang hirap na pong, may part na ang hirap na po niyang kausapin. Mga ganong part po na siguro may magrarason na siya, maglalaba lang ako medyo matatanggalan siguro. Mga ano, parang nag-aantay po ako ng sobrang tagal. Siguro kung susumamuin, parang for isang araw na meron, kumbaga parang magkakaroon lang siya ng like for example 5 to 3 hours lang na full conversation, parang pag-uusap namin na parang active na contact ko sa kanya for the whole one day po. Parang ganun yung nagiging scenario. Mhm. So ano na yung turning point nitong pangyayaring to or itong issue nyo na ito ng naging ex mo? So ito na nga po, medyo ano na, nung parang nagiging nagkakaroon na ako ng anxiety dito, parang naisip ko parang hindi na ata tama butog ganday kasi parang duda na po ako eh. Kasi duda na po ako dun sa ano na kasi gustong-gusto din makipagkita ng guy dito sa ex ko po na patago. So, yun nga. Talagang naging private investigator na ako na mode na talagang lahat ng hindi ko kasi hawak yung social media niya hindi ko naman po kasi talaga inaano na kailangan hawak pag magka-relasyon na hawak lahat ng social media. So talagang nag-investigate po ako kung then nakilala ko yung guy nga na tama nga yung speculations ko po. Kahit kasi yung pinsan niya po kasi nung na part na yun, nagtaka din na isang araw lang din naging tropa niya. Mhm. So medyo talagang Red flag. flop po talaga, tagilid po yung ganong reason. Mabirik siya, no? Mahilig siya sa mga Navy, no? Opo, totoo po yun. O mahilig siya sa mga sumisisid, ganon. Ito pong panakot sa akin yun na like pang joke sa akin kumbaga kasi since yun yung previous issue niya po parang panakot niya sa akin or something. Panakot niya sa'yo na may Navy siya, ganon? Opo, pag ganon. Magpapasisid ako, gano'n. Oo. Mahilig to. Magpapasisid ako. Natawa ako sa blum. Di ba gano'n yung Pero ikaw, brother, ano bang work mo ngayon? Pinagkakabalan mo ngayon? Ano pa yung question? Sorry po. Ano bang work mo ngayon? Pinagkakabalan mo ngayon? Estudyante po ako nun sa part na yun. Bali, this year po is I'm a second year student po. Nang? HRM po. Oh, ayaw niya ng HRM, no? Sarap magluto. Sarap magluto po. 'Di ba? Tingin ko maging ka. Kung may Navy sila, maging Coast Guard ka ganun. Dito may po kasi sa akin na since malapit po kasi talaga dito sa amin yung Navy. Oo. Near kami, malapit po kami sa base ng Navy talaga as in po. Alam ko yun. Nagpunta kami dyan, nila Megan. Saka ni Shay dati. Sabihin mo na lang po natin, ito yung lugar na pag sinabi mo, hindi pa rin nila makuha. Kung saan may nagte-training? Apo. Tapos may Saka yung airport. bumabaril? May airport po. May airport. Okay. Sige. So, continue. Bali, yun nga po. Then, syempre, nung part na nahuli ko na po siya, like, syempre, pinag-isipan ko muna po kung ano magiging decision ko. Kasi, para sa guy na talagang na-confirm ko na po kasi talaga na kinakausap niya talaga. Pero bago matapos kasi po nun, kinonfront ko na po siya na
tigilan mo na yan. Huwag mo nang kausapin yan. I-block mo na sa lahat ng ano yan. Kasi nakita ko rin po na naka-follow din yung ano niya. So, parang iniisip ko paano ko po makikita yung conversation niya kasi nag-uusap po sila sa IG, sa TG. Doon po sila nagkakausap minsan kung hindi sa IG, sa TG po. Maverick, Pero more, hindi ka ba napapagod na ilang beses niya nang ginawa sa'yo, nagloloko siya na nagloloko? Hindi ka ba huminto na, tama na, tigil na natin to. Total naman, kamukha ko naman si Chris Evans, hanap na lang ako ng iba. Ganon, no? may doon po sa part na yun, medyo natagalan po ako bago po mahihimas-masan sa part na yan. Mm. Kumbaga, wala po kasi talaga sa akin sa ugali na magalit po talaga as in. Oh, halata naman eh. Pero ikaw nga, kung ito gusto ko lang din malaman, kung ikaw si Chris Evans, etong girl na to, bakit ilang beses mo tong hinabol? Sino kamukha na itong artista? Mga datingan niya. Siguro mga Catherine Bernardo po ang dating. Ooh. Medyo singkit po kasi siya. May singkit na medyo wide eyes po kasi siya. Oh, crush mo, una. Hindi, siya po yung may crush sa akin sa part na yan. Hindi ko naman, siya naman pala talaga tong naghabol-habol sa iyo eh. O tapos, nung nangyari na lahat ng yon. So, yun nga po, well, nanaig pa rin po kasi yung like, the good side ko po na, sige, papatawarin kita sa part na to. And then, yun nga, tinatawad ko naman po siya, mag-agree siya, so tinigilan niya na yung yung guy kasi ewan ko kung mas siya na po. Dito na po papasok yung stage, parang final stage ng problema po namin sa relationship namin. Ito po yung na-mention ko lang nga po from the start na wala na po siya sa lugar magselos. Even though na kahit po pinsan niya pinagseselosan niya. Yun po. Bakit daw siya nagsiselos? Anong dahilan niya? Siyempre sasabihin niya yun, nagsiselos ako dahil... Siguro po dahil sa takot na takot na rin po kasi siya na mawala ako sa kanya eh. Yun po yung moment na dun eh. So kahit sino po kasi yung parang makausap ko na talagang alam niyo po yung part na mas nauna ko pang nakilalang friend na girl na pag na like hindi niya siguro i-insync sa utak niya na mas nauna sa akin to, syempre pero pinaliwanag ko naman po sa kanya na may mindset ako na pag alam kong yung boundary namin sa pagitan ng friends ko, kung friends lang kami. Kasi kung may crush ako dito sa taong kinakausap ko na to, sana pa lang in the first place hindi na kita in-entertain. So meaning, Maverick, hindi ka naman nagbibigay talaga ng rason sa kanya para magselos siya. Siya lang talaga yung malikot yung utak para magselos dun sa mga babae sa paligid mo. Opo, totoo po yan. Like, wala po ata ang araw na hindi kami nag-aaway. Mm-hmm. Like, araw-araw kaming may away, like, about sa like, even though po na kailangan kong, lagi siyang tatawag sa akin na, kailangan mo tumaw, kailangan mo mag-visual sa akin, blah, blah, blah. Like, hindi ba takot lang siya sa sarili niyang multo? Yun, tama. Yun po yung possible na pumasok sa kasi hindi to magiging ganto dun sa sinabi ko nito sa kanya, hindi ka magiging ganyan kung dahil sa kalokohan na ginawa mo sa akin noong una pa lang. Kabata-bata. Totoo, at alam mo yan, at papasok sa mo yan. Pero sa dinami-dami ng kumakausap sa iyo ngayon, lahat ng sinabi sa iyo, lahat ng payo, pasok dito, labas dito. Yun yung nangyayari. So, kailan ka nakipaghiwalay sa kanya? Siguro po nung talagang inisip ko na mas i-focus na lang po yung pag-aaral ko kaysa dun sa kasi dati po kasi mas mas nafo-focus ko kasi ngayon nung naging kami
nahati po kasi yung oras ko sa oras niya sa oras ko sa school. Mhm. Nung nakipag-hiwalay ka sa kanya, madrama ba yung hiwalayan ninyo? O through text lang bang hiwalayan ninyo? O physical na nag-usap kayo? Medyo medyo madugo ang Ay! madugo. Madugo? Anong nangyari? madugo? Meron bang napasok? Nagkapisikalan po. Nawasak? Ay, Pero hindi po ako yung na-musical. Kumbaga, syempre, siguro sa tindi ng emotions niya, nasaktan niya po. Like, meron po akong mga kalmot sa kamay, like suntok sa braso. Pero hindi po ako like nag-fight back since yun nga po. Hindi ko po ting na gumanti or akala ko nag-goodbye kayo tapos may period siya no? Wrong time. Malas. Una ko po kasi nirarason niya na pahinga muna, pwede ba ipahinga muna natin to since talagang hindi ko na nagugustuhan din kasi alam na rin po kasi na alam kahit buong school po is nadadamay po yung school namin. Like, alam na po kasi nung school na may relationship gantong scenario po. And then, mabait naman po sa akin mga parents niya, to be honest po. Like, kahit yung nabibigay kong mga luho sa kanya, like mga makeup, bags, mga ganun, binibilang ko siya ng mga parang mga branded bags na gusto niya and then makeups. Like, hindi ko na po kasi iniisip yung gastos iniisip ko na lang po na yung parang mapasaya ko lang siya kahit nothing in return. Basta kung may in return man lang, yun yung respect niya sa akin and and trust. Kaso po yung trust, yung dalawang yun na hinihingi ko sa kanya, hindi niya po nabibigay talaga sa akin. Like yung trust, like tipong kahit lalabas lang ako saglit, bibili lang ako, kailangan ko po talaga like well detailed kung anong gagawin ko. Baka kasi may kasama ka na naman, no? Mga ganyan-ganyan, mga like... May kasama ka na naman, no? Bakit may hibla ng buhok yan sa gilid mo? Ha? Siguro may babae ka kasama o ganun? Ganon? Bakit kami trust sa wallet? Bakit? Trust sa wallet. May trust ka sa wallet, pero sa akin wala. Pero sa'yo wala akong trust. Ganon. May ganon? Totoo po yan. May ganun part po na ganun. Like, kailangan, parang gusto niya talaga akong mataan 24/7 po. Parang ganun. So, nasakal ka na? Opo. Kahit yung mga, siguro, may nag-try na rin po siya ng kalokohan. Ewan ko kung pwede sabihin. Like, nag-inom siya ng sabon, shampoo na may tubig. So sinubukan niya na... Mag-suicide? Parang, hindi naman suicidal po. Kumbaga, gagawin lang niya yun para kumbaga maiba yung mapunta ko yung attention sa kanya dahil ganyan. Kasi ang iniinda niya sa akin lagi na masakit yung tiyan niya, parang nasusuka daw siya, di siya makakain ng mais, bla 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 po. And then nakwento rin po kasi sa akin na ng classmate niya na hindi lang daw isang beses niya ginawa yun. So gusto kanyang parang manipulahin o gusto Yes. niyang magkaroon ka ng atensyon sa kanya, gusto niya ibigay mo yung buong oras mo sa kanya. Kaya ginagawa niya yung mga bagay na yun. To be short lang po, parang gusto niya na po akong kontrolin fully controlled po. Like Pero sa lahat ng mga naging desisyon mo, wala ka naman ng pinagsisisihan ngayon. to be honest po, medyo may siyempre ako kasi nanghihinayang ako kasi napamahal din sa akin yung tao, pero nanaig pa rin po kasi sa akin yung parang mas maganda po na tapusin na rin po namin since medyo di niya rin po kasi napofokusan yung pag-aaral niya. Naawa din naman ako sa parents niya kasi talagang ang plano nila is talagang pagpursige ng pag-aaral niya, and then masyado niya po parang sinasayang niya lang po kasi yung oras niya sa pagseselos, pagbibigay ng like fully attention, like wala na siyang time sa mga yung dating siyang busy, yung dating hindi ko pa siya nahuli na busy siya lagi, like maglalaba,
magluluto, something, etc. po. Ngayon, lagi na siya pong may time. Kasi nga nakabantay sa'yo, ganon. Opo, nakabantay sa akin, ganun. Mhm. So palagi mo ba meron kayong pag-asa pang magkabalikan? Kunwari, 2 years from now, mas nag-mature siya, ganyan. Hindi ka na niya gagawing multo, hindi ka na niya gagawing mundo, tapos di ka na masyadong kukontrolin. Sabi niya, magbago siya, ganyan. Palagi mo, may chance pa kayo ulit magkabalikan. sa tingin ko, wala na po. Since sinabi ko na rin naman po sa kanya na if na magkakaroon ka uli ng isang pagkakataon na magmahal ulit, wag mo na lang ulitin yung ginawa mo sa akin sa magiging future partner mo. Yun na lang po yung sinabi sa kanya. Like, yung pa-final word ko sa kanya, parang gawin mo na lang tong, kung magbago ka man o hindi, labas na ako dyan. Kasi since putol na yung meron sa ating dalawa, ang maiiwan ko na lang sa'yo is gawin mo na ng lesson sa buhay mo yung nangyari sa iyo ngayon, kasi sa totoo lang para sa iyo maaga pa para magbago, since 18 ka pa lang, marami ka pang chances na matuto about love, about how to handle relationship na hindi mo kailangan idaan sa selos, dahil once na ginawa mo pa rin siya ng ginawa, walang partner na magtatagal sa ganyang mindset. Titan Jello, ikaw ba? Palagi mo tatagal ka sa ganun? Hindi. Hindi ako magtatagal sa ganun. Mahilig sa mga sumisisid. Hindi pa ba siya kontento sa pagsisid ko? Maverick, maraming salamat sa pagbabahagi ng yung top secret. May gusto ka pa bang sabihin? Yun, last message ko na lang po sa na kung kaya pa namang ayusin or kaya pang i-first aid ang relationship nyo, go for it na lang po. Ganun. Yun, no? Hanggat kaya pang ayusin. Pag hindi na talaga. Ang point ni Maverick is band-aid solution. Band-aid solution. Ganun. First aid, wala talagang healing, walang surgery. May surgery po, di ba? Kunya sa first aid, may mga surgery niya, may mga different kinds of equipment or kits para kung ano yung pwedeng i-heal, ipang-heal dun sa wounds na nangyari sa relationship niyo. Parang ganun po. Grabe ang hugot mo. Kaya nga. Explain mo. Tao nga. Relation mo. Talagang... Medyo kamutin. To be honest, may pagka host spirit din po kasi ako. Ano? Host spirit. Wow. Ano ibig sabihin nun? Yung sa tubig, yung host. May spirit din po akong podcast. Kaya pala may words of wisdom, ganon. Sige. Next time, kami naman tatawag sa'yo, ha? Oo, kasi kanina nabanggit ka na speculation. Yeah! Okay, thank you so much, Maverick. Mabuhay ka. God bless your next relationship. Bye. Bye po. Diba, first time ko marinig yun sa programa. Na. Speculation. Wow! Big word. Big word. Mind blown. Saka yung host. Host spirit. Yan, host talaga. Alam ko lang Holy Spirit doon. Meron pala host spirit. Search ko ang mesa. Ang alam ko lang host tapos spirit. Diba? O kaya Holy separate, Spirit. Diba? Oh. Baka ikaw kasi may host spirit ka rin. Ano? Host spirit. Ikaw din. Kung nasa-podcast ka, may host spirit ka din. Ayoko magsabi na, oo, meron akong ganun. Kasi hindi ko pa naman alam talaga yung tunay na hindi ko rin alam talaga yun. Oo. Ang alam ko lang, host. Tapos? Yung host namin sa bahay. Oo. Yung pang-carwash nyo. Ay, nako. Uy, pero duda, mahirap yung ganun. Yung magkaroon ka ng karelasyon na sumasideline pa, tapos biglang nung pinatigil mo, tumigil nga, pero ikaw naman yung tipong, ikaw naman yung ginawa niyang mundo. Yes. To the point na takot siya sa sarili niyang multo, kaya binabakuran ka, binabantayan ka. Paano ko na yan nakakatulog yung ganong klaseng babae? No? Parang, ako, para sa akin yung ganong klaseng aksyon, nakakaubos ng enerhiya.
Ewan ko akong nagsasalita lang ako kasi ang tanda ako. I mean, tumatanda na ako. Pero, pwede bang piliin natin kung ano yung pagbubuhusan natin ng enerhiya? Yes. Kasi itong energy that we have, dapat protektado natin to eh. Dapat parang gold to sa atin na we Tama. choose smartly kung kanino natin to ibubuhos. Agree. At kung ano yung mga issues na pagbubuhusan natin ng enerhiya natin. Tama. Kasi hindi lahat ng laban o parang issues dapat paglabanan o parang pagbuhusan ng enerhiya. At oras. Oras. Para sa akin, naawa lang ako dun sa batang babae. Although na hindi niya kasi alam yung ginagawa niya. Feeling mo? Yes. Nandun siya sa stage na akala niya napakadali ng mundo. Akala niya ganun lang ang nangyayari sa mundo na kontrolado niya bilang bata. Hindi niya alam bilang babae ko, siya yung nakukuwawa. 'Di ba? 'Di ba nasa exploring stage siya. Tama si Boy P. 'Di ba? Baka siya si Dora. Ganon, no? Kuwawa lang siya kasi at the end of the day, babae ka eh. 'Di ba? Kung kani-kanino kang lalaki pumapatol, kung kani-kanino ka lalaki sumasama, ang mga lalaki wala namang mawawala yan eh. 'Di ba? Ang babae, 'di ba? Ang daming nawawala. Iniisip ko yung background niya. Like, kumusta siya sa pamilya niya. Kasi Yes. sometimes, may epekto kung ano yung kinalakihan mong pamilya. Tama. 'Di ba? Yung background mo, relationship mo sa tatay mo, sa nanay mo. Kasi yung paghahanap mo ng atensyon o yung pagiging uhaw mo sa pagmamahal mula sa ibang mga tao, yung hunger of love na yan, it's a lack of attention and love sa household eh. Tama. It stems from there eh. It's rooted dun sa ganung klaseng lack o pagkawala o pagkakulang. Galing. Totoo yun, ha? Totoo yun. Dapat masilip din natin. Although na, oo, nakikita natin na nanloloko yung babae, di ba? Naloko to si Maverick, di ba? Iba-iba yung pinapatulan niya. Pero, syempre, tinitignan din natin yung side na bakit niya ginagawa yun. And I agree sa'yo, Rax, na baka may factor din yung background niya sa family niya na baka wala siya nakakausap. Oo. Baka dun sa family niya, siya yung may sariling mundo, Oo. 'di ba? Na siya yung lagi napapagalitan, hindi siya nabibigyan ng atensyon, kaya niya ginagawa yung ganung bagay sa ibang tao. Oo. Parang naghahanap ka talaga ng atensyon, kalinga, pagmamahal. And, kumbaga, kumbaga, pakiramdam mo pag nandun ka sa moment na yun, nasa-satisfy or parang nafe-feed yung hunger mo. Yes. Well, in fact, hindi siya totoong lamon eh. Hindi siya totoong na-feed eh. Kumbaga, it's just a substitute or parang temporary, parang food intake. Ganon. Hindi talaga ikaw magiging satisfied. Hindi ka magiging puno kung ganong klase ng tao o pagmamahal o atensyon yung hanap mo lang dun sa mga temporary people na to. Dapat kasi ikaw rin muna mismo sa sarili mo, maibigay mo yun. Yes. At hindi ibang tao talaga yung makapagbibigay nun eh. And yung faith mo, Yes. mahalaga rin. Nasa sa atin kung ano yung i-feed natin sa soul natin. Yan. Kung mabuti ba o masama. Yan. Kasi pwedeng makabusog sa atin yung masama, pwedeng makabusog sa atin yung mabuti. So, it depends sa paniniwala mo, sa Pero- sarili mo, at pag-handle mo. Yes, at tatandaan mo yung kukunin ko lang yung sinabi mo na nakakabusog yung pag-feed na parang nakakabusog yung masama, nakakabusog yung mabuti. Mabuti. Pero yun na nga eh, from the word itself, 'di ba, na mabuti masama. Yung akala mo busog ka, nakakabusog, 'di ba, mabuti. Mapapabuti ka nga, okay, dun sa mabuti. Kumbaga, maganda yung maging resulta ng lab results mo. Wala kang gout, yung mga ganon. Pero pag masama yung in-intake mo, masama din yung lalabas dun sa resulta ng mga Resulta. exam mo Yes. or tang test mo, ng lab results mo, 'di ba? Yung pala may gout ka na, yung creatinine mo, ang taas na, yung mga ganon. So, you have to feed yourself a healthy kind of relationship or people around you so that yung kalabasan din ng aura mo, ng enerhiya mo, 'di ba? Nung kung paano ka makitungo sa ibang tao,
positive din, healthy rin. Tama. Tsaka dude, hindi ko kaya yung yung laging may nagbabantay. I mean, live your life. Diba? Parang, kaya kayo humahanap ng partner, kaya kayo nagkakaroon ng partner para mag-coexist kayo sa mundong ito. And it's a partnership, diba, of between two people na nagmamahalan. And you should be parang two independent individuals who choose to be together, to love each other. Para mapagaan ang lahat. Hindi mapabigat lalo. Oo, kung hindi nakakatulong sa peace of mind mo, parang bakit ka pa nakipagrelasyon? Yes, yun nga yung nangyayari, di ba? Na minsan napapatanong sila, yung single naman ako, ang gaan-gaan ng lahat. Ay, totoo yan. Yun ang ipagrelasyon ako, parang humihirap ang lahat, naging komplikado ang lahat. Yeah. So para saan yung word na naghanap ka ng partner? Di ba? Pero, minsan din naman, pag mapag-isa tayo, I mean single tayo, may hard din naman eh. Yes. Diba? But choose your hard. Yes. With the right person. Tama. So, choose your hard. Oh, Ganda niya na. Or choose your Tinalo mo dun yung host spirit. Tsaka yung speculation. Wow. Sige na nga, tigilin natin. Magdasal na lang tayo kay Holy Spirit kasi gabi na, diba? Madaling araw na pala. Mag-GTG na po kami as in Got to Go. Nakapiling po ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! At tatandaan ninyo, kabisyo ha, baka lang makalimutan ninyo sa Sabado nasa Tagig ng Love Radio. O, sino ba mga kasama dyan? DJ Rocky? Nako, alam na alam mo yan, Titangelo, bigay mo na yung mga pangalan. Ang mga kasama lang naman natin dyan sa may Tagig Signal, mga kabisyo, ang nag-iisang Kim Chino, ang opa nyo sa radyo. At ang syempre, ang napakapogi na broski natin na si Konyo Bicolano. At ang tambalan sa umaga din, mga kabisyo, na si Tanya Chinita at Angkol Dagol. Oo. At syempre marami tayong pamimigay na prizes dyan ha. Yes, Bukod sa mga alagang Unilab items natin, meron tayong Ion Electrolyte Drink. Oh, Wow. Sarap nun na. Yung tipong siguro, kung meron kang nararamdaman na parang pagka-lumbay, biglang magkakaroon ka ng enerhiya. Sakto-sakto may mga nagsusumba doon. Oo. Yun ang mag-isa kayo. iinumin nila. Totoo. Wow. Tsaka mamimigay ng mga appliances. Ang Hari Appliance. Wow. Hari sa tibay. Hari sa galing. Galing. Oo. Hari sa lahat. Quality. Oo. Hari Appliance. Mamimigay tayo ng TV and sound system. Ganda. Ganda nun, diba? Gusto ko na lang maging Maging parte, taga masali yung pangalan mo. Oo, yung mabubunod sa raffle, no? Para maka-TV kami. At saka pasalamatan din natin ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry sa kanilang generosity sa mga ating kabisyo, diba, na mas nangangailangan. So, Mayet de la Rosa Fine Jewelry, elegance is a new name. Wow, grabe. At ito pa, Daily Reach Corporation. Pasalamatan din natin yan. The makers of Chispa Chips, Marvis Wafer and Chocotella. Available online in selected groceries and stores. Ayan. So, abang lang po kayo August 30 sa Taguig City. Meron tayong libreng lugaw, taho, gupit, pedia, check-up, games, and activities. Bigay yan ng alagang Unilab. At hindi nagpapahuli, syempre, si Maratoni. Makakasama rin po natin dyan August 30. Ay, nga pala, si at Maratoni syempre, nandyan. si Titangelo. Oo naman. Syempre, love team din yan eh. Ako? Oo, Maratoni, Titangelo. Hindi Konyo Bicolano? Pwede rin. Ano kayo? Triangle. Love triangle. Grabe. Yan. Sige na. At ito po ang programang Top Secret.